Yan po yung mga presyon po dito sa Malabon. Ah, 160 po dito, merong espada. 160 po ang per kilo. Yan po yung mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. Ano yan? Gusto nila lipat. Sa lugar na ito. Idol, 150 per kilo. Ilang piraso ang ano niyan? Malalaki kasi boss. May malalaki, may malalaki. 2 piraso, 1 kilo. Parang ganon. Kaniwain tol. Alis ka sa asan mo. Yan po, pinapakita po sa atin ni Idol. Sariwang-sariwa kong tulingan. So, ikot muna ako. Ikot ko muna. Yan.